red and green. Pwede man. Green is red. Kasi di ba yung ano nyo ng Christmas? Yan bili lang nyo ako ang ganyan na t-shirt. Memang kasama rin ba sila? Memang kasama rin? Memang kasama kayo? Nandiyan rin yung jowa mo, Jess? Sino jowa? Yung mga jowa ba? Hindi natin sinundo sa'yo. Ano naman sa'yo doon? Wala na? Hindi sa mga ba kayo? Hindi sa kanya, ano? Listen. Ayun na, ito wala ako kitsch-kitching na ako. Kaya sasabi ko eh. Ano yun? Isang pinang? Pero inuwanan ko sila. Sinabi naman na. Hindi mo sila sabayan. Kaya namin sa kanina, nagpapahuli ako eh. Iniiwan mo si ano eh. Mia. I'll get it. I bring the thing with it. It's just walking like this. I cannot bear. Only we can bring. Kampak D5 di mo? D3. D3. D3 Disa. D4 is one. Yeah. It's better if D3, so he can waiting in the 7-Eleven.
Wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I'm